Sige na, tulungan na. Kaya pala hindi ako sumisipag maglabay, kailangan may kasama eh. Binasa! Talagang gusto mo mahanap yung kilit niyo. Wala! Ay, yung ibang damit. Aray! O, di ba? Sabi sa inyo eh. May something talaga. Ngayon, kay Ares, ang sweet-sweet niya. Tapos biglang lumabas si Jeron. Biglang, uy, bilis, wala na yun dyan. Ano ba kaya sa palagay niyo mga boss, no? May something ba talaga sila ni Jeron? O nagpapanggap na lang talaga to si AJ? Hindi ko alam eh, hindi ko na maintindihan. Nalilito na ako na apektuhan ng pagkatao ko dito. Pero yun na nga po mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sir, baka riragyan. Tara samahan niyo ako mga boss, mag-react tayo sa videos ng Team 150. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! Sabi ko na eh, si AJ to eh. Sabi ko na, Sabi ko na si Barbie AJ to eh, ano? Future jowa niya. Sabi ko na eh, uy, walang kasama tol. Walang kasama. Mag-isa. Mag-isa, libre ha. Libre ha, wala tayong natatapak. Wala tayong natatapak ang best friend. Wala. Eto talagang si 150, promotor din talaga to eh. Wala, libre ha. Libre. O, tara. Ata. Hanapin si Sad Boy. Hanapin si Sad Boy. So yun guys, pababa na kami kasi nga hanapin namin si Sad Boy. Pababa na tayo. Ngayon, hindi Oo. namin siya makita at hindi namin siya Asaan siya? kasama. Kakatapos lang namin kumain doon sa third floor. Ayaw niyang kumain. Walang gana na naman kumain si Sad Boy? Wala na namang gana. Eto, gagana na siya mabuhay. Sad Boy? Sad Boy? Tara, psst, Ares, tara. Meron akong good news. Si AJ naglalaba, siya lang mag-isa! Putang ina mo, tara, bilis! Tol, Namura pa siya eh. Bag, pawak ako. Yan o. Bilisan mo na. Ba't parang bagal-bagal ka pa dyan, Ares? Bilisan mo na. Bagal-bagal ka Ayan pa, o. ha? Ayan o. Ayan o. Taon na nga yan, Ares eh. Ayan o, bilisan mo. Bilisan mo na. Etong si 150, Etong si 150, konsentidor din eh, no? Bilisan mo na. Tapos ito naman si Ares, parang hindi nag-lock. Ay, wala. Ay! Sino kasama maglaba? Sino kasama mo maglaba? Ares, tanga ka ba? May nakikita ka ba kasama niya na hindi namin nakikita? Nakikita mo lang naman, di ba ako lang mag-isa? Oh, tama? Ay, wala mag-isa. Tamo? Ano ba? Tulungan na kita. Ano ba? Ako na! Ako nga tinutulungan. Tinutulungan ka na nga eh. Aba? Ako na! Pakipochi ka pa. Hindi na, tulungan na kita. Gulit ka mo sa akin. Ares, mga tanungan mo nakakapikon, pre. Galit ka pa ba? Hindi mo naman ako niloko, hindi mo naman ako ginago, hindi ka naman nakipaglapla. Wala. Uy! Oo, galit pa ako sa'yo. O, diba? Ano nasagot para kay AJ, Ares? Ano naman? Oh. Wala! I love binasa! So 150 talagang Tulungan na kita. Ayun. nakilig pa siya dun eh. Ayaw mo, tutulungan talaga. Tutulungan ka. Papayag din naman pala eh. Oh, kaya nga eh. Paano? Pakipochi Kaya pala pa. hindi ako sumisipag maglabay, kailangan may kasama eh. Binasa! Bilasa. Saan? Talagang gusto mo mahanap yung kilit niyo. Wala! Tignan mo yung mga ngitian ni AJ, pare. Hindi pa kinikiliti yan, ah. Pero, naiinit na ako. Uy, sorry na, post. Uy, ang sweet, pre. Nakaganto pa kay, tapos si Aris, tapos biglang ay, ito pala. Biglang lumabas si Jeron, no? Ayun, no?
Oh, naku po. Yeah, toppers. Hindi, lagay ko na lang dito. Uy! Jeron! Hindi, wait. Yung ibang damit. Dito, tara! Ay, hindi, wait lang. Di ba? Paano naging best friend tong ganito, pre? Kasi kung ako, best friend ako ni AJ, tapos nagiging okay na sila ni Ares, na alam ko mahal pa niya si Ares, gagawin ko doon uy, okay na pala kayo, bestie. Masaya ako para sa'yo. Yay, party, party. Pero itong si Jeron, hindi, wait lang. Sige, may gagawin lang ako doon. Hindi, ako budoy. May gagawin ng nangyari. Aroy! Ay, bumaliktad ang sad boys. Chancing naman to, chancing. Agay! Kaya nga, tinutulungan ka na nga, Jay. Pili ko magtuloy na ito. Susundan ko si Jeron. Ba't ka lalambingin? Jeron! Res! Tuwan-tuwa naman sila. Kay Jeron yan. Napalaba kayo laban ng natin niya kay oras. Jeron. Makukulit kayo. Para mapabilis. Dahil syempre. Laba trip. Labo trip na. Naka-score to! Kaya pala hindi ako sinisipag maglaba, dapat may ganun. Dapat may kasama ko manlaba, pre. Napansin nyo ba yung napansin ko, mga boss, no? Si AJ, nakalimutan niyang may Jeron. Nung lumabas si Jeron, dun niya lang naalala, uy, meron pala akong bestie na seloso, no? Ngayon, lalambingin ko pa siya, ha? Silang tatlo, Pag anuhin natin silang tatlo, okay? Isa-isahin natin silang tatlo. Si AJ, hindi natin alam kung ano ba talagang plano niya or pakay niya kay Jeron o kaya kay Ares, no? Tapos, si Jeron, best friend daw siya na parang hindi best friend yung tingin niya. Tapos, ito naman si Ares, naglolo ko siya palagi pagka naging okay sila ni AJ. Ang gulo nila, no? Silang tatlo, masyado kayong komplikado. Ang dali-dali ng buhay, pinapakomplika nyo. Ay, ang gugulo ng buhay nyo. Bahala kayo. So anyway, mga bossing, sana nagustuhan nyo yung video na yon, at dahil ako, nag-enjoy ako doon. At maraming salamat po sa lahat ng tumapos ng ating video, no? At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out. Peace!